Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Ilocos Regional Office na nananatiling sapat ang produksyon ng aquaculture sa rehiyon sa kabila ng mga kamakailang pag-ulan at tumataas sa temperatura bago ang Semana Santa. Ayon kay Director Rosario Segundina Gaerlan, ang Director ng BFAR Ilocos Region, ang rehiyon ay mayroong self-sufficiency rate na higit sa 100% kung saan ang Pangasinan ang may pinakamalaking ambag sa supply ng isda. At the end of 2024 ay very sufficient po ang ating isda dito po sa Region 1. Ito po ay contribution po ng ating pinakamalaking probinsya, ang Pangasinan. So napakataas po ang sufficiency ng Pangasinan. Umaabot yan ng mga 180+%. Kaya pag pinagsama-sama mo lahat, ay angat pa rin po tayo ng more than 100%. Sinabi rin ni Gaerlan na noong taong 2024, ang Ilocos Region ay nakapagtala ng aquaculture production na mahigit 62,000 metric tons at sa Pangasinan lamang ay nakagawa ng 57,895 metric tons. Ayon pa kay Gaerlan, ang rehiyon ng Ilocos ay higit na nakatuon sa aquaculture kumpara sa ibang rehiyon na mas umaasa sa pangingisda. Bagamat mataas ang heat index sa kasalukuyan, sinabi ni Director Gaerlan na maliit lamang ang epekto nito sa produksyon sa rehiyon dahil ang mga tagapag-alaga ng isda ay sanay sa mga gawain tuwing tag-inita. Sa ngayon, meron ng mahigit 136,000 na mga mangingisda sa rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.